Malaki po yung dorado. Oh, just 3 foot na lang. Malaki. 3 foot na lang to. Magkano kilang dorado? 410. Sa 150 na lang yan. Malaki yan siya. 150? 150 ang kilo, dorado. Kalsada pa, dorado. Ang laki ng dorado eh. 40 po ang per kilo. Shoutout po nanay. Yan po yung mga presyohan po ng mga hipon po natin dito sa Malabon Fish Market. No? Ang bangus dagupan po, 130 po ang isang piraso. Taas na po ngayon ang isda eh. Kung gusto niyo po makita dito si nanay, nandito lang po niya sa Triple K Consignation. Yan lang po. So, tilapiyang Batangas, 1 kilo po, 90 ang per kilo. Tapos may bangus din po, no, pandaing. 140 po ang per kilo. Hello. Bangus po, 150 po ang isang piraso. 150 lang, boss. Oh, mura na po yung yellow pintuna. 150 pesos po, makakabili po kayo dito. Sariwa-sariwa yan, boss. Sariwa-sariwa. 50 pesos po ang tumpukan. na lang yan. Magkano dito? Malalaki yan, 50 50 pesos po ang tumpukan. 50 lang bigaw. Kaya halos lahat po yan, 50. Lahat po nang nakikita nyo, 50 pesos po yan. Kaya lang tayo, pampatsiw, pampangat, sariwa. Masay tayo. Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat at alamin natin ang kanilang mga tumpok-tumpok na isda naman po dito sa gilid ng Malabon Fish Market, no? Talagang makikita po natin na mga presyon po dito sa alagang 50 pesos, may ulam ka na sa bahay. Tambakol. Magkano pres dyan? 120 lang po. Sobrang baba na po ngayon ng isda. Po, salamat. 120. Ito, alimango, alimasag. Magkano na kilo, boss? 300. Oh, bumaba na po. 300 pesos na po ang kilo ng alimango. Ayan, may manunuklaw pa po. Naka-ready na siya. Boss, salamat. Tapos dito po merong isdang maya-maya. 50 po ang tumpukan. Sap-sap. Oh, dito na naman. Tumpukan, 50 pesos. 50 lang to. So, dagsa po ang isda ngayon dito ngayon sa Malabon Fish Market. Na makita po natin ang kanilang mga presyuhan. Dorado po dito, 150 pesos po ang per kilo. Tapos tanigi. Ang ulo, 240. No? So, dito, may tinda rin pong yellowfin. Tapos dorado. Ayan, malaki po yung dorado. Oh, just 3 foot na lang. Laki. 3 foot na lang to. Magkano kilang dorado? 410. Sa 150 na lang yan. Malaki yan siya. 150? 150 ang kilo, dorado. Kalsada pa, dorado.
laki ng dorado eh. Tapos ito po, meron pong bisugo, 240 po ang per kilo. Shoutout po, nanay. Yan po yung mga presyohan po ng mga hipon po natin dito sa Malabon Fish Market, no? Ang bangus dagupan po, 130 po ang isang piraso. Taas na po ngayon ng isda eh. Kung gusto niyo po makita dito si nanay, nandito lang po niya sa Triple K Consignation. Yan lang po. So, tilapiyang Batangas, 1 kilo po, 90 ang per kilo. Tapos may bangus din po, no, pandaing. 140 po ang per kilo. Hello na, ate. $120 po, no, ang kilo ng tambakol. Bangus po, 150 po ang isang piraso. Ayan. Dagsa po ang isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. Yan po, oh. Tumpukan po yan. 100 pesos po per plato. Magkano yellow pintuna? 150 lang, boss. Oh, mura na po yung yellow pintuna. 150 pesos po, makakabili po kayo dito. Sariwa-sariwa yan, boss. Sariwa-sariwa. Boss, Ganyan po kababa ngayon ang presyo ng mga isda po ngayon dito. Kaya kung nagharap po kayo ng mga murang isda, punta lang po kayo sa Malabon Fish Market. Marami po kayo mapagpipilian at mabibili. Ito yung dalawang magsasabaw kayo. Yan, tumpukan po, 50 pesos po. Ayan po, oh, dami. Ayan, oh. Bikaw, 50 pesos po ang tumpukan. Ayan. Magkano dito? 50 pesos po ang tumpukan. Kaya halos lahat po yan, 50. Lahat po na nakikita nyo, 50 pesos po yan. Kaya lang tayo, pampaksiw, pampangap, sariwa. Masaya tayo. 50 lang kuya, madami na 50. Tapos meron din pong bitbit. Sariwa pa, sariwa, madami na yan. Alin ba? Ito, 50. 50 lang kuya, pampangap. So, ang dami pong tumpukan ngayon dito. Dagsarin po, no? Murang-mura po. Makukuha niyo po siya ng 50 po ang tumpukan. Ito, salmon. 100 yan, no? Per plato, no? Yan po, isang tumpok po niya, 100 pesos po. Saan tayo? Magprito, matbaw.
So dito talagang patok na patok po ang bilihan po ng tumpukan, no, sa halagang 50 pesos. Meron na po kayong maiuulam sa pagkainan at sa isang buong pamilya, no. 50 pesos po ang per tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. So murang-mura po talaga ang mga isda ngayon, bagsak presyo po. So hanggang dito na lang po at maraming salamat po at sa mga OFW na sumusubaybay ng aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. So talagang mababaldas ang iyong pera kapag ikaw'y pumunta dito sa Malabon Fish Market, no. Shout out po ulit sa mga mandirigma na ating mga kasamang nagtatrabaho para din po sa mga pamilya. So ganyan po ang sitwasyon ngayon sa Malabon Fish Market. Sobrang dami na po ng tao.